How to cook sinigang na hipon. Guys, good day! Welcome back to my channel and welcome back to Pearl TV. Sa araw na ito, tayo ay magluluto ng sinigang na big hipon, okay? As you can see guys, ayan, meron tayong big hipon, okay? So, tuturuan ko kayo ng simpleng parang ko ng pagluluto guys ng hipon. Simple pero rapture. So, ayun nga. So, huwag kayong bibitaw guys. Panoorin nyo hanggang dulo, okay? Kasi napakasustansya ng niluluto ko guys na sinigang na hipon. Masustansya na at masarap pa, okay? Alright, let's... Hello guys! Welcome back to my channel and welcome back to Pearl TV. This is your friend, Pearl Paano. I hope you will give a like, comment, subscribe. Ayan nga pala guys, this is my first time to cook patola, okay? First time to cook. Konting sipa guys ng anak. Kasi yung sardinas na nilagay ko guys ma. Diba? Yung sabi may sipa. Program sa comment. Joke eh. Magandang araw mga kaibigan ko. Welcome back sa aking channel. At welcome back sa Pearl TV. Sa araw na ito, tayo ngayon ay magluluto ng sinigang na hipon. Sinigang na hipon, okay? So ano bang aking mga kakailanganin guys? Dahil hipon ang ating main ingredient guys, meron tayong hipon dito, okay? So meron tayong hipon, meron tayong sibuyas, meron tayong kamatis, meron tayong nor, sinigang sampalok mix. Opo, hindi po to paid ano ha. Eto, dahon ng kangkong, okay? Tubig at higit sa lahat, okra na pangontra high blood. Okay guys? Samahan nyo ako guys sa pagluluto para matutunan nyo naman ang isang simpleng recipe na naman ngayong araw. Okay? Yun guys, sa umpisa ng pagluluto guys ng sinigang, ay kailangan meron tayong tubig, of course. Kaldero, guys, para medyo masabaw yan. Ito, ang laman nito is kalahating litro. Dadagdagan pa natin, okay? Ilagay na natin, guys, ang hipon, okay? Yun. Papakulo natin siya, guys, okay? Lagyan ng konting asin. Okay, asin. Ihalo na natin guys ang kamatis. Ihalo na natin ang sibuyas guys para yung lasa niya maghalo na sa tubig at mas masarap. Okay? Yun. At guys, atin ang tatakpan. Okay? Guys, ang palatandaan pagluto na to guys, yan nagiging orange na siya, okay? Orange colors na siya pagluto na to. Tatakpan natin ulit, okay? Check natin guys. Ayan guys, nag-uumpisa na siya guys na kumulo. Okay? Tingnan natin guys. Ayan na. Ooh! Ang ating shrimp. Malaki. Malaki siya, besh. Gusto mo ba besh nito, besh? Ayan. Oh. Wow. Diba? Sugpo ba yan? Ayan. Dahil malapit na siyang kumulo, guys. Pwede na natin ilagay itong okra, guys, ha? Para tuloy-tuloy na tayo. At makakain na tayo ng lunch. Yun. Okay.
Guys, timplahan na natin ng more sinigang sampalok mix. Okay. Isang buo to guys, ilalagay natin. Sampalok original. Wow. Okay guys, nakikita nyo naman ang ating sinigang. Wow. Okay. Tapos guys, ilalagay ko na din ang kangkong. Guys, lalagyan ko muna guys ngayon ng kangkong. Ito muna kangkong guys, okay? Kasi lalagyan na lang natin yung iba pag mamayang gabi na din yung iba. Kasi mau-overcook, okay? Kung ano muna yung i-consume natin na kangkong today, yun na muna ilalagay natin, okay? Kasi for sure may tira-tira naman yan, okay? So, ilagay na natin ang kingkang. Okay? Ayaw natin ma-overcook ang kangkong guys. Kasi ang sustansya ng kangkong nasa dahon. Okay? Mamayang gabi naman, mag-init tayo, lagyan natin ng kangkong. Okay? Tikman natin guys ang sabaw kung perfect. Ang sarap ng sabaw guys. Sabaw pa lang. Sarap, sarap. It's perfect guys. It's perfect. It's a big thumbs up. So yun guys, what are we waiting for? Luto ng ating sinigang. Sinigang na hipon besh. Ayun, napakadaming vegetable guys. Yummy, yummy, yummy. Oh. Big hipon. Big hipon. Yummy, lami. Ayun, oh. Diba? Kain na guys. Ready na din ang kanin. Ayun, oh.